So what's up mga master, welcome back again sa ating youtube channel at sa panibagong video tutorial naman So nandito yung ating Mio S40 At uh, sa mga nakapanood sa nakarang vlog natin tungkol sa paglalagay ng relay sa ating headlight uh, Ayan, mas in-enhance ko pa ngayon at uh, mas ipapaliwanag ko sya ng mas malinaw Para maintindihan natin ng mabuti ano So, at doon din pala sa mga nakapanood ng uh, Kung paano i-battery yung ating Mio S40 Ah uh, Ayan. So, lahat na ipapaliwanag natin. So, kung gusto mong mag-DIY, so mas mainam ito para sa iyo. Ta uh, hindi ka na kailangan pang pumunta sa mga shop para magpa uh, battery operated, maglagay ng relay. So, ah uh, panoorin mo lang to para mas maintindihan mo. Sinaapakadaling so, paraan. So, ayan, tungkol dun sa may mga uh, sa mga nakapanood na ng unang video, uh, dahil may idea na kayo, mas mainam 'yon. So, pero mas mabuting panoorin nyo pa rin ito para mas ma-enhance at ma maintindihan nyo ng mabuti kung paano nga ba ang tamang paglalagay ng relay sa headlight ng Mio. So, papakita ko sa inyo. ah uh, yung papakita ko nga pala mga master, wala siyang relay. No? So, uh, nilagyan ko lang siya ng eyeline. So, ayan ko nakikita nyo yung eyeline na yan. Then, uh, nagpalit ako ng LED headlight. ah uh, yung aking taillight naman or yung brake light ko is stuck. So kaya kapag nagpepreno, so mas malakas talaga yung corrupt. Uh, and then i-recommend -re ko nga pala sa inyo mga master na kapag maglalagay kayo ng uh, relay or magba-battery operated kayo sa Mio S40, mas mainam na palitan niyo na lahat ng uh, LED no. So flasher, brake light, headlight, park light. So palitan niyo na para uh, isahan na lang yung flow kasi kapag uh, nagpalit kayo ng LED na headlight, park light And then, yung brake light nyo stuck. So mag-aagawan kasi yan ng kuryente. So maghihilaan yan sila ng current. Ah uh, may tendency talaga na kumurap kapag magpapreno or magpapa ka. Kukurap at kukurap yan kasi nga uh, may stuck ka pa. Magkaiba kasi yung stock bulb sa LED. So papakita ko. So ayan yung park light na inilagay natin or yung eyeline no. Then Kita. So kung mapapansin nyo, kumukurap na rin. Kumukurap na. So nag pa lang ako. Although naka uh, flip-flop mode yan kukurap, kumukurap pa rin sa kabila. So mapapansin nyo, kumukurap siya. So sim lang naman yan. Then uh, punta tayo sa headlight. Then mag tayo. So Ayan napakalakas ng korap so sa video ito uh, tatanggalin natin yung korap na yan gamit ang isang relay no so tara umpisa na natin so ayan mga master no tanggalin muna natin yung ating headlight at ito uh, itong ating ka cowling cover So ayan mga master so bali ganyan yung setup niyan kasi nga natanggal na natin yung ating headlight at yung ating uh, cowling cover. So kung di kayo marunong magtanggal ng headlight, ah uh, konti lang naman yung torilyo. So isa dito, then magkabila sa leeg. So and then dito sa kabila. Then sa cowling cover, so apat uh, apat lang naman yung tornyo niyan. Then sa likod meron din. Napakadali lang tanggalin. And then ah uh, kunin natin yung relay na so, uh, uh, mga master mga no, nandito yung ating relay na gagamitin so nabili ko lang to so which is matagal na to sa akin uh, pinutol ko na yung gitna kasi uh, hindi ko naman siya ganong ginagamit then uh, itong apat lang na wire ang gagamitin natin so syempre nag rin ako ng mga wires at fuse so kailangan meron tayong fuse kasi magdidirect tayo ng uh, ating positive line sa mismong battery no? sa positive ng battery So kailangan natin ng fuse at syempre, fuse box or fuse holder. So 15 amps ito no. Pero mas mainam kung meron kayong mas mababang amperes. So 10 pwede na si pwede na 'yung 10. At uh, bago nga pala tayo mag uh, uh, umpisa ayan dun sa mga nakapanood ng video ko kung paano ko binattery operated 'yung ah uh, aking Leo Sporty or yung aking headlight. So kung makikita nyo, gamit ko lang yung isang wire. Kung makikita nyo tong yellow wire na to. Yellow wire na may stripes na red. So yan kasi yung galing sa ating stator, no? Ah uh, kaya ah uh, need mo munang paandarin yung makina para magka ng headlight. So pinutol ko na yan. So sa mga uh, gusto mag-DIY, eh napakadali lang. Uh, pinutol ko yan then na dinugtungan ko ng malit na wire at itinap ko siya dito sa may red socket which is itong brown wire. So itong brown na to. So sinuksok ko lang diyan. Ah, uh, kaya ko nga pala naibanggit at naisama kasi uh, yung gagawin nating relay setup sa paglalagay ng relay sa headlight, may kinalaman diyan. So tatanggalin na natin ngayon 'yan. So, tatanggalin na natin siya. Yan, ayan. So, ayan. So, hindi na natin siya gagamitin 'no kasi nga ah uh, uh, relay setup na yung gagamitin natin diretso battery drive na yon so kunin natin yung ating uh, mga gamit no so kunahin natin sa ating fuse so mag ready kayo ng terminal pin so katulad nito kasi uh, itatap nyo to sa positive line ng ating battery no so dun to dun, dun sya pupwesto sa ating battery so syempre dudugtongan natin ng, ng mahabang wire yan Ayan, e natadugtungan ko muna. Then, make sure na naka-splice or naka- uh, mag- or naka sila ang maigi. Mas maganda kung hinangin nyo. So, ayan mga master no, naka-splice na 'yung ating uh, wire no. So mahaba 'to kasi tatakbo ito sa headlight. Ah uh, ilagay muna natin siya dito sa ating uh, fuse, uh, i-bind mean dito sa ating battery. So ayan mga master no. Uh, nandito tayo ngayon sa ating battery. So kung nakikita nyo, ito 'yung uh, stock fuse ng ating uh, battery or ating uh, ignition switch. Siyempre, ilulusot natin siya dyan para tumakbo din siya dun sa kabila. And then, uh, abangan natin ng huwag, niyang, huwag muna natin siyang itatap. So, mamaya na to. Okay, so, iwan muna natin siya dyan. So, ayan mga master, balik tayo dito sa ating headlight. No? So, kung makikita nyo, uh, itong uh, socket na to, so may tatlong wire dito, no? Isang uh, blue na may stripes na black, isang pure blue. Yes, tama, pure blue siya. And then itong yellow na may uh, stripes na red. So makikita nyo siya dito, so meron siyang may tatlong sakit dito mga master. So ito kasi sa preno. And then yung isa sa ating uh, starter. At itong ating sa headlight, no. So itong malaki. So tatlong wire yan, hindi kayo malilito dyan Uh, putulin nyo na yan kasi yan yung galing sa ating stator or sa magneto so pwede nyo nang hugutin yung kaputol, pwede nyo nang magamit yun pwede nyo hugutin dyan para magamit nyo pa, then itira nyo to at kunin natin yung ating relay so ayan, ito yung relay na gagamitin natin which is boss relay so ayan, 30 amperes Then may socket dapat siya para mas maganda. Para mas intact. Then hugutin natin at may makikita tayong mga numbering diyan no. Mga uh, yan may mga numbers tayong mapapansin diyan. So meron tayong 87, 85, 86 at isang 30. Then itong sa gitna, uh, kung mapapansin nyo, kinat ko na yan. So bali, yung apat na lang sa gilid ang gagamitin natin. So unahin natin yung 30. So sa 30 tayo, itong green. So, uh, depende sa kulay ng mabibili nyong uh, uh, relay, no mga master. Depende yan sa kulay ng wire. Iba-iba uh, kasi yan eh. So, kunin natin yung mahaba kanina. So, ayan. Ito yung ating uh, galing sa battery, no. Uh, kung, kung napansin nyo, yung uh, fuse na nilagay ko dun sa bandang battery. So, ito yung wire na yon So, syempre, uh, itatag, uh, ilulusot natin siya dun sa ilalim. Palulusotin natin siya dito. Then, tap natin yan. So, para mas maintindihan yung mga master, lalagyan na, ah, natin siya ng diagram mamaya. So, ayan mga master, no. Uh, balutan na lang natin siya ng wire. So, tinrintas ko siya para mas matibay. So, splicing. So, okay na yung uh, 30 natin, no. Which is itong green. May stripes na yellow. So, papunta na ng battery yan. So, makikita nyo, 30. Ayan. Then, next. Uh, meron pa tayong tatlo. Which is 87, 85, at saka 86. So bali ang next natin gagawin dito uh, Hanapin natin yung uh, 86 So ito yung 86 natin Itong yellow na may stripes na uh, red Yan, i-connect na yan uh, natin itong mga master dito sa ating Yan, kung makikita nyo Ito yung ating susian So Yung ignition switch natin May dalawang wire yan Isang red at isang uh, brown no Wait lang. So pag ah, uh, pagdikit ko lang kasi dyan tayo magtatap so kung makikita nyo mga master ah, uh, iniwaan ko na siya no or pinutol ko na siya kasi nga dyan ako magtatap ng uh, 86 so yung 86 dyan ko itatap kung so, makikita nyo 30 diretso sa positive ng battery 86 So, ayun Dito yung 86 Sa may brown wire ng ating ignition switch Hindi naman kayo malilito dyan So, applicable ito mga master Sa Mio sporty, salty At uh, sa iba pang unit, no Basta Yamaha Kasi isa lang yung wiring yan. So, yan kung makikita nyo uh, I-splice nyo ng maayos Yan Mas maganda kung mag uh, lalagay kayo ng relay mga master yung walang uh, fairings no para ma display mo nang mabuti. Then okay na yung 86 natin. Uh, nandito na siya sa brown wire ng ating ignition switch. So meron pa tayong uh, 85. So itong 85 which is itong white wire na may stripes na red or pink, pink yata to. Kata uh, itong ating red na may stripes na blue. So, siya yung 87 natin. Then, dito sa ating ah uh, uh, 85, uh, oh, I mean 85, tama. ah uh, body ground na to, no? i so, itap nyo na to agad sa body ground. So, hanap kayo ng good source. wag na huwag kayo magtatap sa battery. Huwag nyo gagawin yon kasi um, grounding system na yan eh. Buong chassis, ground na yan. Then na uh, ako, gamit kayo ng terminal pin no. Para mas intact. So wag kayong iipit lang katulad ng ginagawa ko. Yan, for example itong tornilyo na to. So diyan ko lang siya ikakabit. So mas mainam kung gumamit kayo uh, terminal pin, yung pang battery talaga. Ay, oh, I mean yung pang ano talaga. Pin na may butas. Para mas intact. Then i niyo diyan. So, ayan. Okay na yung ating ground. Meron tayong uh, positive galing sa ating uh, susian. So, so, syempre yung battery. Yung 30. Then, itong ating load. So, sa 87 mga master, uh, nakita nyo kanina, yung wire na pinutol natin galing stator, which is itong yellow na may stripes na red. Dudugtungan natin ngayon yan para dyan, dyan natin itatap yung ating 87. So, dugtungan ko ng wire. Ayan. So, splice nyo na rin to para mas intact at matibay. Then, nabalutan nyo ng electrical tape or shrinkable tube or heat shrink. Then, ayan. ayan, ito yung ating 87, no? Itong red. So, apat lang naman yan. 85, papunta dun sa susian. Or, I mean, 86, papunta dun sa susian. Ito, 86 itong yellow. So, brown, no? Then, itong 85, yung white. Na may stripes na red. Ito, kinunik ko dito sa may body ground. Then, yung 30 sa battery ito. So, hindi pa ito nakatap. At syempre, yung 87 sa may switch. So, makikita nyo mamaya sa diagram na gagawin ko. Okay. Then, nilagay natin yung relay. So, ayan, itap na natin yung battery nga, uh, yung wire ngayon, no, yung 30, tap na natin sa battery. So ayun mga master na itap na natin yung 30 no. May kasamang fuse. Then na itap na natin lahat. So try muna natin siyang balik bago natin siya balutan lahat at i-fix natin itong ating relay para hindi siya gumalaw-galaw. So ayan mga master no, na ilagay na natin yung uh, relay na ilagay natin sa headlight. So subukan natin siya ngayon kung may kurap pa siya. park light so mga kikita nyo kanina kumukurap so try natin i-flasher so ayan mga master na wala yung kurap nya dahil nilagyan natin siya ng relay no so try natin yung headlight so off muna natin so ayan tignan nyo mabuti flasher natin kung kukurap pa siya. So yan mga master na wala yung corrupt nya no? Uh, dahil uh, nilagyan natin siya ng relay So Ayan napaka stable ng current nya Kahit uh, anong ilagay natin dyan na Accessory po pwede na kasi uh, May relay na tayo So ayan kanina napakalakas ngayon nawala So ayan mga master so ayan mga master nung no, hanggang dito na lang so sana may natutunan kayo at uh, kung nagustuhan nyo ang video na to so please like, share and subscribe uh, wag nyo nga palang kalimutan i balutan nyo ng maayos at uh, i-fix nyo yung pwesto no. so ayan so ayan mga master ito yung uh, diagram na sinasabi ko sa inyo which is ipapaliwanag ko kung paano uh, nag function or nag flow yung ating one relay setup so 12 volt battery at uh, ito yung ating uh, ignition switch. So ayan may dalawang wire yan. Uh, itong wire na to, uh, ito yung brown. Then ito is yung red. So galing sa battery. Yan kapag lumipat uh, ito na yung ating accessory wire. Uh, then nandito yung ating uh, relay which is my 30, 86, 87, 85. And then yung kinat natin is yung 87a sa gitna so wala na to no hindi na natin dinamit yon. Ayun uh, kung ako napansin요 kanina inuna natin yung 30. So ito yung 30 ng relay. At uh, dinugtungan natin ng fuse. So fuse dito. Ata ah uh, uh, natin siya sa positive ng battery. So okay na yung 30. Uh, and then yung ground so sa body chassis uh, lang naman to body ground dun sa bakal. And then yung 86. Ayan kung mapapansin nyo papunta siya dun sa uh, ating brown wire no. Uh, which is dun sa ating susian and then yung load natin so dito marami nagkakamali so sabi ng iba uh, yung 87 is load papunta sa bulb then dito sa setup natin uh, yung nilagyan natin ng relay is yung ating switches no uh, so kung mapapansin nyo merong off park light headlight then yung kulay yellow wire na uh, kanina tinutol natin ah uh, which is yellow na may stripes na red so ayan kinat na natin yon and then ah uh, ito yung tinap natin ah uh, itong galing sa 87 so sya yung tinap natin ayan uh, narili really na yan park light and then yung headlight so dun sa headlight natin automatic na yan, papunta na yan dun sa ating high and low beam, so ayan hanggang dito na lang